Sa gitna ng naglalakihang kabundukan ng Benguet, matatagpuan ang isang bayang binabalot ng ulap at tanyag sa taglay nitong lamig, ang Atok. Kilala bilang vegetable basket kung saan nagmumula ang pinakasariwang repolyo, carrots at patatas. Higit pa sa agrikultura ang naghihintay sa atin dito. Kaya sa video na ito, samahan nyo kami sa isang epic adventure ride mula Pangasinan paakyat sa Quezon Road hanggang sa marating ang banyuhay ng Atok na tila ba tayo'y nasa Himalayas. Dadalhin namin kayo sa tanyag na half tunnel, sa makulay na Northern Blossom, at sa pinaka-hit ngayon, ang cargo view sa Mount Timbak na may taas na 2,717 meters above sea level. Magkano ang budget? Ano ang mga requirements? Aalamin natin yan lahat. Tara, biyahe tayo. Alright, welcome back mga kaibigan sa panibago nating adventure mula rito sa Ordonez City. Tayo ay aakyat ng Atok, Benguet. Samahan nyo kami sa aming adventure. At ang kasama ko pala ngayon ay si Mac. Hello po. Ayan, let's go mga kaibigan. Inagahan namin umalis, kaso ito, inabutan tayo ng liwanag dito sa Ordonez City. Galing tayo ng Bayambang. Kumusta ka dyan, Koy? Okay lang ba? Okay lang. Alright. Nakakapag-usap pala kami mga kaibigan ng aking OBR dahil gamit natin ang Freecon Intercom. Welcome to Pusurubio mga kaibigan. Dito ba tayo sa McDo, Koy? Drive-thru lang tayo muna mga kaibigan para hindi na tayo bibili ng pagkain doon sa taas. Ayun po, available pa tayo. May fries and drinks na po. Yung box, ilagay yan? Yan na lang sa bulsa ng Okay na. Alright, let's go. Welcome to Season Pangasinan mga kaibigan. Ito, papuntang Northern Cement. Dito tayo dadaan mga kaibigan. Mag-shortcut tayo papunta rito sa Quezon Road. Hindi na tayo dadaan sa mismong Rosario, La Union. Mas mabilis, mas madali ang daan dito. Ayan, nasisilip na natin yung tulay. Parte na po yan ng Quezon Road. Mula doon sa nilikuan natin, more or less 3 minutes ay dito na tayo sa Quezon Road. Iwas traffic pa tayo sa mismong junction sa Rosario, La Union. Napakaraming sasakyan doon. Kapag tag-ulan, nakikita nyo rito parang curtains of water. Ang scenic ng bahaging ito. Dito merong waterfalls din na nagbabagsakan dyan. Hanggang ngayon nga summer na summer mga kaibigan. Basa yung daan. Tingin ka sa kaliwa mo, Koy. Wow. Ayan yun. Bridal Falls. Oo. Kahit summer mga kaibigan, meron tayong nakikitang tubig dito sa Bridal Falls. At saka pag pumasyal tayo rito at mag-park, meron pala sila ditong donation parking. Bali ang Bridal Falls na yan mga kaibigan ay bahagi dito sa Camp 1 ng Tuba, Benguet. Kailan ba na last kang umakyat dito sa Quezon Road or daan dito sa Quezon Road? Kapag motor, bago pandemic pa. May napansin ka bang mga nagbago? Wala. Yan Napakaganda. Nakakatakot lang, no? Baka mag rock slide.
Ito medyo mura pa ang gasolina rito. Mag full tank na tayo rito ko 57. Nakalimutan ko kanina sa Pangasinan eh. Kasi pag akyat natin mga kaibigan doon sa city hanggang sa Atok, medyo mahal na yung gasolina doon. Full tank po unleaded 167 pesos, 2.9 liters. Yung mga ganitong klase ng tulay mga kaibigan dito sa Cannon Road, gaano na kaya katanda ito? Kasi itong mga ganitong tulay matanda na yun eh. Kung di ako nagkakamali, panahon pa ni Marcos Senior. Wow, andito na tayo sa pinakasinik na bahagi ng Cannon Road mga kaibigan. Hinto muna tayo rito. Napakaganda. May libreng hintuan, pasyalan. Kasi may mga nakikita rin tayo ng mga basura. Kakain na lang muna kami rito bago tayo tutuloy sa biyahe. Mga kaibigan, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ating location ngayon. Ito yung tinatawag na Himalayas ng Cannon Road. Oh, tingnan nyo naman oh. Napakaganda niyan. Solid ng ganda mga kaibigan. Lalo kapag nandito tayo sa part na ito. Solid. Ang ganda. Pinahupa lang namin yung lamig. Kahit summer ngayon, it's February 25, 2026. Pero ang lamig pa rin mga kaibigan. At summer no, summer na tayo. Pero malamig pa rin. Kaya pinahupa muna namin dito. Once again, Himalayas Mountain of Cannon Road. Napakaganda mga kaibigan. Talagang pag nadaan kayo dito, wag na wag nyong palampasin na huminto doon sa pinaghintuan namin. Tapos namnamin nyo tong ganda ng location na to. Minsan lang tayo nakakadaan ng ganitong klase ng kalsada. Nakitang kita mo yung mga Rocky Mountains sa harapan. Alright mga kaibigan, nandito na tayo sa rock shed ng Cannon Road. Ayan o. Pagka gabi ay maliwanag dito mga kaibigan. Kitang kita mo yung buong paligid dahil napakadaming mga ilaw dyan kabilaan. At ito pala yung gumuho no. Tingnan nyo sa taas. Pakita mo sa taas ko. Ayan. Gumuho yan noong kasagsagan ng malalakas na ulan. Approaching tayo sa Lion's Head mga kaibigan. Ito na yung mga malalang akyatin. Kailangan bulado ka rito. Buti na lang kaya pa naman ang click natin. Medyo konti lang ang mga turista ngayon dito. Lion's Head. Ayan o. Daming mga nagpapapicture no. May view deck din pala rito. Miraculous, Our Lady of Miraculous. Ito matindi ang akyatin dito. Pero dahil naka-automatic naman tayo, easy lang sa motor. Pero pag sobrang tarik na talaga, minsan nag-sliding na lang. Grabe. Tingnan nyo yung mga kabahayan, gulayan sa itaas ng mga bundok. Tapos mula rito, kita pala natin. First time ko na makita ngayon ko lang napansin. Kita pala natin dito yung Mount Santo Tomas. Alam nyo, napakataas niyan mga kaibigan. Pag nasa Mount Pulag kayo, makikita nyo yan. Kaya perfect yung spot na yan ng Santo Tomas. At nandyan yung mga tower talaga. Mga iba't ibang network
Towers. Nandito na tayo sa Baguio City mga kaibigan. Mapapansin natin dito yung mga kabahayan, mga kabundukan na punong-puno ng mga bahay na nagmumukhang basura kapag tinignan mo ng malayuan. Grabe, napakarami na ng mga kabahayan dito ngayon mga kaibigan. Tingnan nyo, kaliwat kanan dito, puro bahayan. Lalo rito, kikita natin sa drone shots, grabe. Pero solid pa rin, napakaganda ng klima rito sa Baguio. Talagang malamig. Pansin nyo, tirik yung araw as of 8:52 in the morning. Mainit na yan eh, sa ganitong lagay na summer. Kahit papano hindi mo gaanong ramdam yung init dito kasi nasa summer capital of the Philippines tayo. Baguio City. Mausok nga lang lalo dito sa mga akyating bahagi mga kaibigan, dahil yung mga sakyan syempre kailangan bumuelo, mausok. Alright, kakanan tayo rito mga kaibigan. Dito tayo dadaan sa Military Cut-Off Road para mas mabilis yung biyahe natin papuntang Atok, Benguet. Grabe pag nadaan ako dito mga kaibigan, napaka peaceful. Tingnan nyo dun oh. Oh, ang linis. Ayun, may basurahan na. Doon mo lagay yung basura. Let's go. Magandang pasyalan, libre. Meron pa rin tayong nakikita rito. Hindi ko lang alam ang pangalan ng partikular na lugar na ito. Basta dito sa rotonda na ito, malapit dito sa Wright Park, tatahakin natin yung daan papuntang Ambuklaw or papuntang Bukod. Ito yun. Tapos merong daan doon papuntang Halsima sa unahan, kakaliwa tayo doon. Ito papunta diretso ito ng Bukod, Benguet. Tapos madadaanan mo yung Nueva Vizcaya Baguio City Road. O ito na yun actually mismo. Tingnan nyo rito mga kaibigan oh. Kapal pa rin ang mga pine trees, malalaki pa. Tapos may mga taniman ng kape. Kahit pa paano solid pa rin yung mga kakahuyan sa bahaging ito. Dito malapit sa Holy Spirit Retreat House ng Ambuklaw Road. Ay grabe, usok. Ito lang kalaban mo rito sa Highlands pagka city at akyatan, talagang makikita mo yung mga mauusok na sasakyan, no? Which is normal na talaga yan, lalo sa mga diesel na medyo may edad na mga sasakyan. Ito, grabe akyatin ito. Hindi mo naman sasakyan ko yung usok-usok na. Lalo dyan. Ito. Yeah. Yan mga kaibigan, pag diniretso yan, diretso ng Ambuklaw ng Bukod, pero tayo papuntang Halsima, may karatula dito, mababasa nyo to Halsima Sagada Banawi Highway. So dito tayo, lusot ito ng La Trinidad, Benguet. Tingnan yung mga kaibigan dito sa bandang kanan natin, makikita mo yung Baguio City. Grabe mga kabahayan, no?
o bundok ng Kabahayan. Hinto lang tayo rito. Doon tayo sa unahan. Papakita ko sa inyo yung mga kabundukan naman sa kabila. Wow! Kita natin yung peak ng Mount Pulag, mga kaibigan. Yan, nakikita nyo yung pinakamataas na merong parang hugis na cone sa taas. Yan yung peak ng Mount Pulag. Tapos Mount Timbak yung mataas din naman dito na bahagi. Tignan nyo mga kaibigan, no? Meron tayong nakikitang kakaibang mga puno rito. Ano kayong pangalan ng mga punong yan? Ayan mga kaibigan, after natin na dumaan dito sa pinaka shortcut road, andito na tayo sa Halsima Highway. Ito yung dadaanan natin mga kaibigan hanggang sa matumbok natin ang Atok Benguet. Andito na tayo mga kaibigan sa pinaka sentro at business center ng Tublay, Benguet. Kaya pansin natin dito, kaliwat kanan maraming mga establishmento and maraming mga sasakyan, may mga commercial buildings. Napakatao dito sa area na to. And dito, ito yung mga kaibigan ang kanilang municipal hall. Subukan lang natin pumasok kasi di pa ako nakakapasok dito sa kanilang munisipyo eh. Yan, itour ko lang kayo dito. Bayan ng Tublay, lalawigan ng Benguet. Ayan siya. O see, papasok ka rito. Tapos paakyat, siguro residential na yan sa mga sa itaas pa. Babalik din lang tayo. Okay. Buka natin doon. Parang ang ganda ng view dun sa baba. Ganda ng bahay oh. Wow. Bagong simento. May mga matatanaw din tayo doon na mga kabundukan na hindi pa gaanong nakakalbo. Ayan, pabalik na tayo. Ang ganda ng kanilang munisipyo sa itaas ng daan na ito. Na utilize pa nila yung space. Mahalata mo yung mga tao talaga rito. Mga Highlander. Itong kaliwa mga kaibigan, yan yung papuntang Badok Highway. Papuntang Kapangan, Kibungan. So tayo naman dito sa Baguio Bontoc Road or Halsima Highway. Let's go! So mula rito 36 kilometers mga kaibigan, paket ng Atok. Welcome to Barangay Ambassador. Nandito na tayo sa Barangay Ambassador ng Tublay, Benguet. Wala nga lang tayong makitang mga
sea of clouds ngayon mga kaibigan. Dahil maliban sa summer ay tinanghali na tayo as of 9:54. Merong isang view deck dito mga kaibigan, no? Siged Tublay. Dito muna tayo rito. Meron naman silang designated na pwedeng pagparkingan. Park na lang tayo dito. Ay, Barangay Ambassador pa rin pala. Sitio Central. Okay. So kapag nag-stop over kayo dito mga kaibigan, tapos naihi kayo, pwede kayong gumamit ng CR nila dito. 5 pesos ang bayad kapag ikaw ay umihi. Kapag nagbawas naman, 10 pesos. Nakikita nyo mga kaibigan, may bilihan din dito ng mga pwede nating bauning papunta dun sa atok. Magkano isa nito, te? 15. Ayan, 15. Dito malapit sa kanilang view deck ay makakabili kayo ng sari-sari, no? Pagka kayo ay magka-camping, may mga makabibili kayo dito ng mga ricado, mga kagaya niyan. Merong mangga, merong kamote, at iba pang mga nuts, mani, kalabasa at iba pa. Mula dito ay babiyahe pa tayo ng 32 kilometers papuntang Atok mga kaibigan. Dito sa mismong view deck na sakop pa ng Ambassador. Pag kayo ay pumunta rito sa lugar na ito mga kaibigan, alam ko ang pinaka ayaw nyong masundan ng matagal ito. Ay nako, kapag ka nasundan nyo yan, talaga hindi maganda sa pangamoy mga kaibigan. Tingnan nyo mga kaibigan, oh, may natatanaw na tayo na terraces. Malamang vegetable terraces yan. Uy, may agila pa, oh. Ganda ng tanawin dito. Napaka fresh niyang pagmasdan. Lamig pa. Mga senyales mga kaibigan na nasa vicinity na tayo ng Atok Benguet. Ganda ng kalsada rito. Ayan, Stellar, 5 kilometers away. Yung sikat na campsite dito. Tingnan nyo sa unahan mga kaibigan, mga hagdan-hagdang gulayan. Grabe ang taas natin. Oh, sa baba nito bangin, oh. Pero solid yung mga hagdan-hagdang gulayan. Ang ganda nilang pagmasdan. Tingnan nyo yan mga kaibigan, oh. Kitang kita natin, napakaganda ng mga hagdan-hagdang gulayan. Nakikita natin kanina sa drone natin, sa baba nitong dinadaanan natin, vegetable terraces din pala. Dito sa kalsada natin,
Hindi natin halos masilip mga kaibigan. Wow. Hagdan gulayan sa itaas. Time check, it's 10:59. So ibig sabihin, tanghali na mga kaibigan. Pero ang lamig. Ang lamig ng ambience. Talagang isa sa pinakamalamig na bayan sa buong Pilipinas itong Atok, Benguet talaga. Dito kadalasan nagkakaroon ng andap yung mga gulay. Ten kilometers na lang, nasa Atok proper na tayo. Napakaganda. Pero magkabila nito bangin dito sa part na to, ridge to eh. Oh. Bangin dyan. Bangin din naman sa kabila mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, kikita natin sa baba. Hagdan gulayan. Ayan sa unahan. Tingnan nyo dyan sa unahan natin, oh. Mga hagdan gulayan. Yan. Napakagandang pagmasdan. Mga kaibigan, oh. Kikita nyo yung mga gulayan sa bandang kanan natin. Napakaganda rin nilang pagmasdan. Mga kaibigan, dito sa area na ito, yan yung Old Spanish Trail. Diyan natin makikita yung Usokan Tunnel. Yung mga kabundukan na yan, kung nakikita nyo, diyan sa area na yan. At doon sa unahan, meron tayong makikita dyan na karatula to Usokan Tunnel. Ang problema lang kasi, close siya ngayon. Yan, oh. Usokan Spanish Trail mga kaibigan. Nakikita natin yung daan na yan. Mula rito, tanaw natin yung Mount Tabayo, Mount Pulag. Yan yung Mount Pulag ko eh. Yan, oh, yung brown niya, yan yung pinaka peak. Yan. Tapos Mount Timbak, kita na rin natin mula rito. Yun yung akyatin natin mamaya ko. Nandun yung barko. Yan, yung bundok na yan, nakikita mo? Diyan tayo akyat. At dyan makikita natin, you are now approaching Halsema Half Tunnel ng Atok, Benguet. At yun yun mga kaibigan sa unahan. Alright, Half Tunnel, clearance 380 meters. Ito na mga kaibigan. Napakaganda niyang pagmasdan. Solid. May bagong struktura na rito. Semek Atok Half Tunnel. Tapos meron na ring screen.
Kasi delikado bangin naman sa ibaba. Tapos nakita rin natin no, na sa itaas pala ng tunnel na ito ay merong garden. Meron pa ang sa pinakatuktok niya, merong makikita tayo na pool, imbakan ng tubig na ginagamit nila para sa paggugulay. Kapag dumayo rin tayo dito mga kaibigan, meron din silang CR na nandyan at pwede kayong gumamit ng CR kapag huminto kayo rito. Pansinin niyo yung puno na yun, no? Nasa taas. Ang tindi nung kapit niya, no? Let's go mga kaibigan sa town proper ng Atok. Ang oras natin ay alas 11:51. Meron pa tayong 4 kilometers to Atok, Benguet. Wow, kahit pa paano may natitira pang mga forestry rito. Approaching na tayo, malapit na tayo sa Kabayanan. Saan po pwedeng mag-park po? Register muna tayo ng environmental po sa taas, sa tourism office, tabi ng police station po, dyan sa kaliwa. Sige po, ito na mga kaibigan, Northern Blossom Flower Farm. So dito yung way. So bago tayo pumunta dyan ay magpapa-register lang daw muna tayo sa tourism office. Tourist registration. Gahanap na lang tayo ng mapagpaparkingan doon. So ang binayaran natin is 50 pesos per head dun sa tourism office and 250 per head doon na sa mismong garden. Park lang tayo dito. So ang Atok pala talaga ay nagre-require sa lahat ng turista na pupunta rito na mag-register muna sa kanilang tourism office. Meron silang guidelines para dyan. Dun sa binayaran natin na 50 pesos per head sa tourism office, ito yung mga pwede nating puntahan mga kaibigan. Mount Olis, Stellar at iba pa, dahil tayo ay officially registered dito sa tourism office ng Atok, Benguet. At kapag kayo pala ay mag-park ng inyong mga motor, 50 pesos per motor, tsaka pwede lang na iwan yung helmet doon. Tapos nakikita nyo rito, may mga bilihan ng sombrero, mga jacket, tapos may mga bulaklak din mga kaibigan. Maganda ng mga bulaklak na display nila rito. Pagka nawili kayo sa mga bulaklak na makita nyo doon sa mismong loob nitong Northern Blossom, may pwede tayo bumili ng iba't ibang klaseng bulaklak. Then of course, meron din sila ditong CR or comfort room na no payment mga kaibigan. Basta tayo naka-register na. Sige, so magandang tanghali po sa inyong dalawa. Welcome to Northern Blossom Flower Farm in Mabuhay. Ngayon, ito yung pinaka-entrance, terraces type yan, puro pababa. Okay po. Pagdating nyo sa kalahati ng farm sa baba, half of the farm, may CR doon, resting area, bilihan ng tubig. Nandun din yung signages na exit this way, sundan lang. Puro paakyat naman po. Pagdating nyo uli sa exit, may madadaanan kayong coffee area. Pumasok kayo, ibigay sa counter ito, office tab, para mag-claim nyo yung Unli Coffee, limited bread after the tour, compliments from Northern Blossom. Ito, pipilasin ko ngayon yan. Sorry ha. Wala kayong time limit sa farm, 2.5 hektarya yung ikutin nyo, pero hindi mandatoring tapusin lahat. Yung kaya lang. Pag hindi kaya, may mga kasama namin kami sa farm na nakasuli po na katulad nito. Pwede kayo magtanong, magpa-assist, pwede rin magkisuyong magpa-picture. Magaling po sila sa pag-anggulo. Pwede naman sa mga bulaklak, pwedeng hawakan, amuyan, picturean, pumasok sa gitna-gitna. Iwasan lang na hindi maapakan, mapitas o di kayo maputol. So yun lang po, kung may nagagamot po ba sa inyo o nagme-maintenance. Kung wala naman, sige, pero nasa high elevation kasi kami na manipis ang hangin, less oxygen. Pagpasok parang okay, pero pagpahon nakakahingal po. So, enjoy your tour and take your time. Thank you po. Pwede pong magpalipad po ng drone po. Pwede, at tignan nyo para hindi
naman lumampas ng lumampas, baka hindi na bumalik, sir. Sige po. Salamat po, ma'am. Alright, so na-orient tayo mga kaibigan. So narinig nyo naman, di ko na kailangang explain dahil dinig na dinig natin yung sinasabi. Ang tawag ng ilan sa bulaklak na ito is million flower. Ang pangalan pala talaga niya ay hydrangea. Ewan ko kung tama yung pagkakabasa ko. Grabe dito mga kaibigan, ang ganda ng kulay ng bulaklak na ito. Violet. Solid ng kulay niya. Tingnan nyo to. Parang repolyo. Violet yung pinakatuktok niya. Wow. Tingnan nyo naman. Ganda. Tingnan nyo naman yung disenyo ng kanilang bulaklak rito. Napakagandang masdan mula rito sa itaas. At ito pa. Northern Blossom. Ganda siyang pagmasdan. Bale, dito natin makiklaim yung free na only coffee. Tapos meron ding limited na bread. Dito mismo yan mga kaibigan. So yan na mga kaibigan. Pasyalan naman natin ngayon yung mga gulayan dito sa parte ng Atok, Benguet. Nakapayad na rin tayo. Samahan nyo kami hanggang doon sa dulo. Sa marating natin yung barko na nandun sa tuktok ng bundok. Time check, ang ating oras ay 1:45 in the afternoon. Kunti lang mga tao ngayon dahil weekdays. Ipapasyal ko kayo mga kaibigan dito sa itaas na bahagi sa bandang Mount Olis. Makikita natin dyan yung makakapal at napakaraming taniman ng gulay. Iba't ibang klase ng gulay na kadalasan nabibili natin sa ating mga palengke sa lowlands. Dito, kakaliwa tayo. Meron namang mga karatulad dyan para magbigay sa atin ng direksyon. Ito na rin yung dinadaanan papuntang Mount Olis. Yung mga campers, lagi ito pinupuntahan. May mga iba't ibang gulay na nakatanim. May mga nag-harvest pa doon. Yan, mga gulay ito. Oo, nangingitim na yung kalangitan doon. Mukhang uulanin na tayo. Dito sa itaas na bahagi pala, talagang gulayan lang ito. Ayan mga kaibigan, tingnan nyo. May mga iniwan na lang sila ng mga carrots na mga reject. May mga repolyo silang hindi pinitas kasi nga maliliit masyado na siguro. O kaya reject. Ayan.
Kahit saan ka tumingin dito mga kaibigan, kaliwat kanan, makikita mo talaga mga taniman ng gulay. Gaya niyan, no? Grabe yung mga nakatanim dyan, puro gulay. Tapos dito sa gilid, makikita natin, oh, mga ano to, mga reject na yata nila. Siguro hindi na rin nila mabenta yan sa presyo na gusto nila, no? Subukan natin, huminto lang ako dito, pakita ko sa inyo yung pinag-harvestan nila. Ayan mga kaibigan, no? Oh, ang dami. Yan, taniman ng mga repolyo. Ang lulusog ng repolyo nila, 'di ba? Mga highland vegetables. Tapos marami din silang iniwan ng mga carrots. Samantalang sa baba, napagtsatsagaan natin 'yan. Babalik na tayo doon sa papuntang Mount Timbak mga kaibigan. Kaso nilalamon na tayo ng fog. Nagsisink tong area na to. Ang ganda, oh, riprap yung ginagawa nila para maiwasan yung pagguho ng lupa. Alright, we are now approaching mga kaibigan dito sa old highest point. Ito yun, before ma-declare yung highest point ngayon, ito yung old highest point. So nandito yung original na marker talaga, oh. Elevation 7,400 feet above sea level. Yan yung original na marker ng old highest point. So, tingnan natin dito. Napakataas nito. Yan, oh, ang taas. Tapos malinaw pa doon sa bandang Kabayan Benguet at saka sa Mount Pulag. Then highest point Mount Timbak, ang linaw din. Actually yung Mount Timbak sakop na ho yan ng Kabayan Benguet. Tingnan nyo rito, napakataas nito mga kaibigan. You know, uy, nakakalula. And now let's go to Mount Timbak. What, sir? Ha? Ano? Eh, sir, Eli Motor. Napapanood kita. Opo. Hello. Shout out kay sir. Anong pangalan niyo, sir? Richie Mahusay. Sir Richie Mahusay. Shout out sa inyo. Buti nakilala niyo ako. Iba yung ano ko ngayon. Itsura ko, iba motor. Opo. Si Mrs. ko po. Pupunta lang po kami dyan, oh, sa barko. Galing po namin. Nagagaling po Opo. namin. Sige po, ingat po kayo. Okay. Shoutout ulit kay Sir Ricky and Richie. ay Sir Richie and kay Mrs. niya po. Okay. Mamapanood kami. Thank you. Ingat. Thank you din po. Nakilala tayo ni Sir Richie kahit na iba yung aking itsura. Hindi tayo naka blue na jacket, hindi tayo naka crossover. Alright. Sa camera mga kaibigan, hindi lang ninyo halata kung gaano kung mapuntaan nyo lang to. Ayos, mukhang mapagbibigyan tayo mga kaibigan ng sea of clouds mula doon sa taas. Dito ngayon magkakaalaman mga kaibigan kung kaya ba nating umakyat na naka Honda Click 125 with back ride. Wow, foggy na. Ang taas na makakakyatin natin. Merong karatula rito to Kabayan, then Bugyas kapag diniretso natin. So ibig sabihin, sa unahan nito may kanan at yun ang dadaanan natin papuntang Timbak.
Nalulusot naman diretso ng Kabayan Benguet. Galing oh, may bus din na malalaki rin pala dito. Ayan na. This is now the assault. Welcome to Mami Caves. So hindi na natin puntahan yan. Dito lang tayo sa Mount Timbak. You know, primera agad yung TMX. Sa atin ba? Hawak ka. And now, this is the moment of truth. Let's go. Oh, bungad pa lang oh. Gapang na. Hala ka dyan. Hanggang 15 lang tayo. Yun, medyo bumelo na. Grabe. Taas. Tingnan nyo naman yung pinanggalingan natin. Kita nyo ba mga kaibigan? Uy, ito tayo rito. Hindi kayo maliligaw kasi merong sign kung saan kayo papunta. Diretso na tayo. Sa action camera siguro hindi mo talaga makikita kung gaano katarik yan. Hindi mo hindi ma-define. Wow. Solid. Akyat, liko-liko lang tayo rito. Gapang lang natin yung motor. Dito naman panalo yung crossover ko kasi talagang pag ginalit mo yung makina rito, talagang tatakbo rin siya ng mabilis kahit papano. Itong ating automatic, you know, hanggang 22, 23. Gapang lang. Oh, nasa taas na ba tayo? Wow! Ganda! Kitang-kita mo yung mga hagdan-hagdang gulayan sa Kabayan Benguet. Dito lang yan sa likod na bahagi ng Mount Timbak. Pero sa taas pa tayo pupunta. Okay, ito na yung papuntang peak ng Mount Timbak. Bubuelo tayo. Aakitin natin ang Mount Timbak with this Honda Click 125 with a back ride. Tara. Yeah. Sige. Gapang ka na lang. Ang taas niyan. Let's go. May mga naka Honda Click, may back ride din. Tsaga na lang sa gapang. Gapangin na lang natin. May mga nag-harvest ng gulay dito, ng radish. Pinaghugasan. Hinuhugasan pala nila ang radish bago nila isakay sa kanilang mga sasakyan at dalhin sa market. May panibagong kalsada yata silang ginagawa rito, or private road. May nag-harvest ng bulaklak. Ito na yung barko na naligaw sa itaas ng bundok oh. Ayan na siya. Uy, sea of clouds. Yung hangin, yung fog pa itaas eh. Oh, kitang-kita natin yung Halsema Highway mula rito sa Arco. So ito na siya mga kaibigan, yung dinadayo na barko, at sumisikat ito ngayon dito sa Mount Timbak ng sakop na ng Kabayan Benguet, no? Pero technically galing ka ng Atok para ma-access mo ito ng mas madali.
May entrance po, sir? 50. May babayaran lang tayong 50 per head. Let's go. Tingnan nyo. Wow. Sea of clouds. Solid. Grabe. Taas. Ito, may mga dungawan tayo. Mga bintana. Wow. Ang taas natin. Mga kaibigan, nandito pala yung basic na information. Mount Timbuk Cargo View. 2,717 meters above sea level. Grabe. Biruin mo yung 2,717 meters above sea level. Grabe yun. Kung papansinin natin dito sa ibaba, para siyang merong pintuan. Siguro merong mga rooms dyan sa ilalim, no? Ayan, inabutan na tayo ng paglala ng mga fog. Pababa na rin tayo, mga kaibigan. Let's go. Solid din tong adventure natin gamit ang click. Hindi naman nag-i-slide, wala namang nararamdaman sa pag-akit natin dito. Yan nga lang, nagme-maintain lang tayo sa 20, 29, 28, ganun lang. Tapos pinakamabagal niya 13. Tapos di ko na ginagalit yung makina kasi baka mag-slide lang yung belt natin. Tingnan nyo yung mga kaibigan, may mga nakatanim din dito na ano yung pangalan nito, Koy? Hydrangea Million Flower. Let's go, pababa na tayo. Ang challenge naman ngayon yung pagpipreno natin. Okay, ito yung papuntang summit, oh. 'Di ba gusto mong mag-Mount Pulag? Tamad ka namang mag Mount Timbuk. Andun papunta ko 'yo. Oo. Paano 'yan? Sa Timbuk pa lang hindi ka na aakyat. Sa Pulag pa kaya? Oo nga, no, pag maaga dapat. Ito yung mga nag-harvest. Ngayon nililinisan nila yung mga radish. Ayan, ang lalaki ng mga radish. Ayan, oh, nakasakay, oh. Tingnan niyo yung mga puno rito. Hindi na nakakalaki ng ganong kalaki dahil sa baba ng pressure. Biruin mo ba naman yung 2,700 meters above sea level. Tapos ang tataas na ng mga bundok na yan, tanaw pa natin, parang feeling natin mas mataas pa rin tayo. Pababa na tayo ng Pangasinan, mga kaibigan, hanggang sa tayo makauwi. So kita kits, paano ba yan? Sa susunod nating video at adventure, sana isamahan nyo akong muli. Maraming salamat sa pagsama sa amin ni Mac. Paalam sa ngayon. Ngunit kita-kita ulit tayo sa susunod kong adventure. Bye-bye. Grabe, oh, mossy forest. Pakiramdam ko nagmumotor tayo sa itaas talaga ng ulap, oh.